sa ating dalawa. Hello po. Uwi na nga. Malay ako ah. Good evening. Hasa 26 TV, shout out. Tapos ka na pala naka-live. Bakit nag-live si Pepia? Sabi niya, shout out po sa mga taga-Japan charity groups. Sally Alegria, good PM, Mr. Pogi. May practice daw si Dalaga bukas ng hapon. Paano po yung mukha po niya, di ba may sugat? Nasaan na ba yung iba? Tulog na sa shout out sa Japan charity groups. Be safe always. Sabi ni Ma'am Evelyn Peña. Shout out po sa lahat po na taga nasa Japan charity groups po. Shout out po sa ating lahat. Allergy yan sa makeup baka magaling na, sabi ni Sally Alegria. Share ko nga live mo, sabi ni Hasa 26 TV. Hindi ko pwede sabi ni Mercy Nimbres, good evening po sa bagong tandem na Karin. Okay, sorry di ako nakapanood ng live mo kasi may misa dito sa amin, Marketplace, Subdivision, Pampanga. Shout out po sa 35 po, million views po tayo, 8 thumbs up. Shout out. Wala yung mga classmate po natin dito ah. Siguro pagod po sila. Mercy Nimbres, good evening po sa bagong tandem na Karin. Okay, sorry di ako nakapanood ng live mo kasi may misa dito sa amin sa Marketplace Subdivision, Pampanga. Okay lang po tita, Tita Mercy. Charcoal Delerans, good PM Karen. Ma'am Hasa, asan na yung ibang classmate natin Tamsakdan? Number 4 sa Tamsak. Sabi ni Charcoal Delerans. Shout out sa 46 million views po. Dancer Kaagapay, sabi ni Hasa 26 TV. Salamat Ma'am Hasa.
Hello ka rin. Hello ka rin, Ina Mustasa. Welcome sa ating live. Shout out po sa lahat ng bumubuo po ng Rinas communities po. Shout out po sa ating lahat, yung mga solid Rinas communities. Shout out po. Maria Anita Beltran, magandang gabi Ma'am Ina, Ma'am Hasa. Sabi ni Maria Anita Beltran, ang bilis mo talaga, Char. Sabi ni Ina Mustasa. Hindi ko alam kung babae o lalaki si Char Calderans. Magandang gabi ka rin, kaagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Irene Bonina, shout out. Ayan na si Ma'am Anita Migalab, shout out, sabi ni Ina Mustasa. Shout out po ulit sa Japan Charity Groups po. Alam ko nandyan lang po sila nagmamasid. Migalab, shout out po, Char, Ma'am Ina Mustasa, Maria Anita Beltran, sabi ni Hasa 26 TV. Ma'am Ina Mustasa, Ma'am Anita, ba't wala ka sa live ni Ma'am Hasa kanina? Paano Ina kachat niya ako kanina. Ay okay lang naman po, Tita Mildred. Hindi po ako magsasawa na shoutout ko lagi ang Japan Charity Groups. Tuwing mag-live po ako, lagi ko pong shoutout po yan. Sabi ko na nga ba, nandito yung mga taga-Japan nagmamasid. Ingat-ingat na rin ako sa masasabi ko. May allergies sir sa makeup, tamsak sir, kaagapay, sabi ni Mark. Sila dyan at Spike wala pa, sabi ni Ina Mustasa. Baka natalo sa kumpanya, tinadamdam nila yung pagkatalo nila. O sila naman ang nawala, sabi ni Maria Anita Beltran. Migalap shoutout Ma'am Hasa, sabi ni Ina Mustasa. Char Calderans, migalap shoutout Ma'am Hasa, Ina Anita dyan at sa lahat na nandito, sabi po ni Tito, Tita or Char Calderans. Ganun ba Ma'am Anita, sabi naman po ni Ina Mustasa. Marami pa po ang absent po rito May bago po tayong bisita po dito, si Mr. Hindi ko alam kung babae or lalaki, si Sir Wobox Production. Sabi po niya hi. Hello din po Sir Wobox Production. Welcome po sa ating live. Tamsakdan po, magandang gabi, sabi ni Len Heradora. Salamat Ma'am Len. Sabi ko na nga ba nandito sila Nag-comment ako nag-comment ako sa kakilala ko
Sinabi din naman niya sa Japan. Nabasa ko naman. Loko talaga si Pripiya. Tamsaktan, sabi ni makita true namin. Tamsakdan, sabi ni Maria Anita Beltran. Inamusta sa live char, haha, akala mo kung saan, haha. Saan, ha? Sabi ni Ina Mustasa. Nakikita ko yung yung comment mo soap. Kagapay, ba't di ka nagpapa-jacket? Ina Mustasa. Paano nga ako nagpapa-jacket? Ako lang naka-jacket. Hindi ko nga alam kung paano magpa-jacket. Ignorante ako sa ganyang bagay, yung mga ganyan. Ian Perez, good evening kagapay, sabi ni Ian Perez. Nandito pala si Ian, nandito rin naman ako si Ayon Perez naman ako. Joke lang. Charcoal Deliran, curious lang ako. Ano kaya reaction ni Reyna pag mapanood vlog ni na Joe, Mark at Carla? Siguro wala lang sa kanya wala lang talaga, kumbaga. Kasi kung titignan nyo naman po si Reyna ay lang. Parang wala lang pakialam. Maliban na lang kung 100% na po talagang gumaling si Reyna po natin. Talagang mayroon siyang reaction. Len Heradora, shout out po sa Japan Charity Groups, sabi ni Ma'am Len Heradora. Shout out po sa lahat po na nandito po sa 73 million views na po tayo. 22 tamsaktan. Maria Anita Beltran, ma'am, inawag ka munang lilipat. Kailangan din namin jacket, nilalamig din kami kaagapay. Sabi ni Ina Mustasa. Pwede naman na lang yung tawag nun, yung yakap ko, sapat na yon. Maria Anita Beltran, tama na ma'am Ina, malapit na ang taglamig. Sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Ina Mustasa, saan lilipat ma'am Anita? Baka lilipat sa kabilang banger. Mark, sir, si Ma'am Jihan, sir, Rina lang talaga pinapanood o Rina Mimay, sabi ni Mark. Magandang gabi po, sir, kagapay, kamusta po si Princess Rina? Sabi po ni Los Biminda Rumboa. Yun nga po, nakita po natin sa live po sa vlog po ni Vincent Calyada nung pumunta po sa bahay po nila Kalinga Poroda. Nakita po natin na yung mukha po ni Princess Rina ay medyo nagka-allergy po dahil siguro sa makeup po yan. Maria Anita Beltran, kay Mayora. Kay Mayora. Alicia Pidereso, good evening po, tamsakdan. Salamat po, Ma'am Alicia. Kaya nga sir, kagapay, bakit ala jacket yung Pablo sa pangalan? Sabi ni Char Cordelerans.
Paano ba kasi magpa-jacket? Pipindutin lang po ba yung pangalan? Ina Mustasa, bakit Ma'am Anita nag-live siya? Sabi ni Ina. John Sprite, lumitaw na kayo, sabi ni Maria Anita Beltran. Florencia Rafael, magandang gabi po, kaagapi po, kumusta na po galing nang sumayaw si Bibi Reyna, God bless po. Magandang gabi rin po, Ma'am Florencia po, at welcome po sa ating live. Live na ba si Mayora, sabi ni Irene Bonina. Juliet Taker, good morning sa handsome host watching from US, thumbs up, down, sabi ni Ma'am Juliet Taker. Salamat po Ma'am Juliet po. At muli po kayong nakarating sa ating live. Hasa 26, taglamig na po talaga. Taglamig na po talaga, kaya ako na lang po yung naka-jacket. Good evening Sir Kagape, shout out po. Shout out din po Ma'am Robilyn Sadsad po. Ma'am Ina, gandang gabi, and Ma'am Maria Anita, sabi ni Ian Perez. Parang live na po si Mayora, sabi ni Maria Anita Beltran. Derlita Pirater, may abangan daw kayo rin na activity, sabi ni Roda sa live. Abangan po natin yung sabi po ni Roda kung magla-live po siya. Kung ano man po 'yan, di ba? Rot, late good afternoon watching from Pirdos, Kuwait. God bless you po, kaagapay. Shout out Bibi Reyna Mayora at Ma'am Roda Hassan, Ma'am Ana Coroda. Shout out din po Ma'am Rot at magandang gabi po sa inyo po dyan. Si Spike nandun kay Mayora kagabi pero wala sa live ni kaagapay, sabi ni Ina Mustasa. Baka hindi po nakaabot si Spike sa akin. Rot, kaagapay mo, pogi. Pogi saan? Sonia Milendres, hello po, gandang gabi po. Gandang gabi din po Ma'am Sonia Milendres at welcome po sa ating live. Shout out po sa lahat ng nandito, hindi ko na kayo maisa-isa, sabi ni Maria Anita Beltran. Mamaya na doon kaumpisa lang ni kagapay, sabi ni Ina Mustasa. Kahit naman saan po kayo manood, ay okay lang naman po sa akin. Maria Anita Beltran, shout out Ma'am Sonia. Hello kagapay, sabi po ni Ma'am Serma Sabari. Hello din po. Miguel, shout out po sa lahat ng mga live mate ko dito, sabi ni Ina Mustasa. Shout out Ana Coroda and Hasa Miguel, shout out, sabi ni Ma'am Robilyn Sadsad. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina, sorry hindi na ako kay Mayora nanonood, sabi ni Maria Anita Beltran. Bakit naman po Tita Maria, ikaw talaga Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Sherma Sabari. Salamat po sa inyong pagtamsak. Sonia Milendres, hello po sa lahat. Good evening sa lahat dito, sabi ni Ma'am Sherma Sabari, Robilyn Sadsad. Shout out John Michael Belisa. Yes, of course, whenever I'm busy, sobrang lamig na dito sa US. Ganyan din ba sa Saudi? Sabi po ni Ma'am Juliet Tiker. Opo, Tita Juliet. Dito po sa location ko po ay napakalamig na rin po. Kahapon nga po 2 beses po siyang umulan. Ngayon makulimlim po ulit. Ma'am Anita, dito na tayo, samahan natin si Sir Kagapay, sabi ni Char Cordillerans.
Melodina Kanya. Hello, good evening sa lahat ng Macarena at kaagapay. Good evening din po, Tita Melodina Kanya. Salamat po at nakarating po kayo muli sa ating live. Basta rin na lang ako mula D1 hanggang ngayon, sabi po ni Ma'am Marites. Opo Ma'am Char, huwag natin iiwan si kaagapay, sabi po ni Maria Anita Beltran. Ina Mustasa, haha, sabi ko na nga ba kagabi nag-silent viewer lang ako. Tinitingnan ko muna kung ano pinag-uusapan. Pati si Char nag-silent viewer din, sabi ni Ma'am Ina. Sis Hasa, shout out, sabi ni Ian Perez. Dito lang din, sabi ni Mercy Nebres. Shout out po Ma'am Glenn Garrett. Robilin Sadsad, Ma'am Maria Anita Beltran, shout out po, sabi po ni Ma'am Robilin Sadsad. Mark. Ako sir, sa'yo lang ako nanonood at kay Ana Coroda Tahasa kasi rin na lang ang pinag-uusapan, sabi ni Mark. Ina Mustasa, nagtatampo ka Ma'am Anita kay Mayora. Oo nga, parang nagtatampo si Ma'am Tita Maria Anita kay Mayora. Maria Gaiti, good evening sir, kagapay good evening kagapay mo, Santa Rina natin, Tamsakdan, kagapay from San Jose Antique, shout out sa lahat sa live ni kaagapay, sabi po ni Ma'am Maria Gaiti. Ma'am Robilin Sadsad, shout out po, sabi po ni Maria Anita Beltran. Yes, Ina, iba-iba yung topic doon, di kaya ng utak. Sabi ni Charcoal Delerans. Sari-sari nga po ang doon, ang topic po kay Mayora. Marami po kasi sila eh. Kaya sari-sari po yung nagiging topic po doon. Minsan mayroon din pong kalokohan. Minsan kaagapay walang gana siya. Minsan panoorin, sabi ni Mercy Nebres. Ina Mustasa, kaya nga Char, sabi ni Ina. Nimia Bantilo Adorador. Good evening po sir, kagapay Tamsaktan watching from Iloilo City. Good evening din po at sa inyo po dyan sa Iloilo City po. Ma'am Ina, kayo na lang ang mag-observation kay Ma'am Mayora, kung may nakikita ka na iba ang kanyang sinusuportan ay iyon na, sabi ni Maria Anita Beltran. Kaya naman po pala nagtatampo si Tita Maria Anita Beltran dahil meron po siyang naobserbahan. Hindi na po ako makapag-focus. Di ba Ma'am Anita, kasama ka sa GC nila, sabi ni Ina Mustasa. Good evening po Kuya Kagapay, shout out po, nakaabot po ako sa live mo, God bless you. Saktong-sakto lang naman po Amelia. Good evening Kagapay, Stinili Cansino, sabi po niya. Hindi ako kasama nila sa GC, sabi naman po ni Maria Anita Beltran. Ina Mustasa, mahirap, marami Char, nakakalito. Sabi po ni Anita.
Kay Ma'am Ann ako naka-G si Ma'am Ina. Sinong Ma'am Ann? Yung kunyang po ba, Tita Maria? Hello Kagapay, good evening po. Shout out sa Japan Charity Group. Sabi po ni Tita Basbas Melby. Isa-isahin ko ba yung nasa Japan Charity Groups na shout out? Maria Anita Beltran, matagal na rin ako doon. Meron na nga din iba meron nga din iba. Ma'am Anita, gagawan din siya community, di naman natin siya mapipigilan, choice niya yan. Siyempre kung yung founder po ninyo ay meron pa po siyang sinusuportahan na iba, ay hayaan nyo na lamang po siya. Kasi hindi naman po nyo mapipigilan po eh. Maliban lang po sa inyo kung ayaw nyo pong sumama sa kanyang bagong pinapatayong grupo. Hindi rin niya kayo mapipilit kung ayaw nyong sumali, di ba? Magka-GC tayo, Ma'am Maria Anita, sabi ni Ian Perez. Remedios Yabot, good evening Kagabi mo, balita kay Princess Reyna natin. Sabi po ni Ma'am Remedios Yabot. Okay lang naman po Ma'am si Princess Reyna po, Ma'am Remedios. Nakakatuwa nga po siya si Reyna. Pag tinatanong po ni Vincent Calyada ay sumasagot po ng maayos si Princess Reyna. Talagang yung pagtuturo po ni Vincent ay talagang hindi makakalimutan ni Reyna po. Opo ma'am, ayaw ko mag-comment dito. Maria Anita Beltran. Kagapay, hindi po solid rin na si Mayora. Dati nanonood ako sa kanya pero ngayon hindi na. Sabi ni Ma'am Marites. Ganun po ba? Pagkakalam ko si Mayora ay sa bagay, nasa inyo po yan kung hindi solid rin na si Mayora. Nasa inyo po yun yung observation po nyo. Charcoal Dereran, sa interview ni Vincent kay Roda, napaiyak ito sa sayat para kay Reyna. Malaki na talaga improvements ni Bonso, pagpatuloy pa rin prayers kay Reyna. Oo nga po Tita Char o Tito Char, talagang nakikita po natin talaga yung unting-unting pagbabago po talaga ni Reyna. Shout out kay founder and admin Hassel Sis Lynn at admin Soap. Shout out po sa lahat po ng admin po sa Japan Charity Groups po. At siyempre po sa mga iba't ibang grupo po na Reyna's community. Shout out po sa lahat. Mark Sir, napanood mo ba vlog ni Roda? Inimbitahan sa event, nagsayaw si Reyna, ang galing sumayaw. Yan ang hindi ko pa po napanood. Kaya hindi ko po alam. Wala pa akong masabi. Amelia, sabi po ni Ate Ha sa 26, okay na po si Reyna. Galing po ako sa live ni Ate Ha sa 26. Tapos na po live niya. Sabi ni Amelia. Nahuli na ba ako ading? Sabi ni Manang Lisa. Ay saan ang kamot nga na Odipay Manang? Sakto lang, naka 30 minutes talaan. Hindi pa Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening Kagapay, ng bangarabim yung mat kanya Manang Dita. Salamat na
nakarating ka TikTok live ko. Tamsakdan, sabi po ni Manang Lisa, Stinili Cansino, kaga pa'y tamsakdan po. Kaya wag tayo mga minsan na walang iwanan kasi ano, o magka-GC tayo doon kay Ma'am Androwina Arajan, gamit ko doon, sabi ni Ian Perez. Shoutout po sa 93 million views po, 42 tamsakdan. Salamat po sa nandito po na hindi po nangiiwan sa ating live. Shoutout sis Anita. Shoutout daw Tita Anita Beltran, sabi ni Manang Lisa. Lisa Palikpik, shoutout sis Anita. Anong ended? Medyo madilim na naman po ang kalangitan. Mukhang uulan po mamayang gabi, sarap man naman tumatulog. May kilala ako na ganyan, Ma'am Stinili, nangako pero di naman tinupad. Stinili? Sabi po ni Ina Mustasa. Sinong Stinili, Ina? Stinili Cansino? Maria Anita Bertran. Okay, Rowena, sabi ni Ma'am Maria Anita Bertran. Amelia, Kuya Kagapay, saan po sa Japan mga charity groups ang lugar nila? Ano po? Kuya Kagapay, saan po sa Japan mga charity group ang lugar? Kasi po papunta po ako ng Japan next month. Ayan ang hindi ko alam kung saan sa Japan, kung saan po sila sa Japan. Next month ka po pala pupunta sa Japan. Good luck ha. At ingat sa sa pagbiyahe. Shout out Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Tama po kayo, solo drain na lang po tayo, sabi ni Manang Lisa. Oo naman, solid drain na lang po tayo, di ba? Kahit nga meron nga dyan kahit solid drain na ka, meron pa rin yung nangbabas sa iyo. Di ba? Wala ka namang sinasabing mali para kay Rina. Ibig sabihin, yung nangbabas sa iyo, yun ay na-insecure na. Pagdikitin mo lang yung pangalan. Ibabas ka. Siyempre, todo support ako kay Rina, di ba? Kaya yung todo support ko po kay Rina, yun ay isang bilang tatay, bilang tito, kuya, kapatid. Lahat naman po tayo di ba? Kaya minsan hindi ko na talaga pinapatulan yung mga ganyang bagay. Masayang lang yung oras. Shout out po sa 101 million views po tayo, 43 tamsakdan. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Ma'am Amelia, ingat po kayo, sabi Ma'am Amelia, ingat po kayo sa biyahe, sabi po ni Tita Maria Anita Beltran. Juliet Dicker, ang kilig daw nila
ng Kibos, wala naming kabuhay-buhay ang love team ni Jomcar. Parang walang kalaroy. Latuya, si Carla parang binuhay ang Bangkok sa kanya. Hindi ko masyado naintindihan. Ang kilig daw nila ng Keyboys, wala naming kabuhay-buhay ang love team ni Jomcar. Parang walang kalaroy. Latuya, si Carla parang binuhay ang Bangkok sa kanya. Kasi si Carla po ay siyempre sobrang mainhin. Hindi po siya makakasabay kumpara kay Jomar na lahat yata ng diskarte ginagawa na po niya. Tapos si Carla parang wala lang, parang mahinhin po talaga. Maria Anita Beltran, Ma'am Lisa, si Ma'am Ina Solid rin na po iyan. Sabi po ni Maria Anita Beltran. Saan na kaya si Char bigla na lang nawala? Sabi ni Ina Mustasa. Baka nandun sa kay Mark, si Vincent nagpunta kay Roda, may nagpaabot na sponsor na taga Japan, ninang ni Vincent. Oo nga po, yun nga po yung yung huli ko din po napanood. Na nakita po si Arena na yung mukha po niya ay ganun po, ka-allergy. Nako Ma'am Ina, iniwanan tayo, sabi ni Maria Anita Beltran. Huwag po natin pansinin ang basher Kaagapay, okay lang ginawa mo ka rin dyan. Makikita ang pagkasulid rin ng mo Kaagapay, sabi ni Lisa Palikpik. Ay oo naman po, Manang. Correct Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out Ma'am Ina, sabi ni Lisa. Kasi hindi natin hawak ang bukas, kaya huwag tayo mangako, walang iwanan. Masarap na pangako yung sa abot na kaya natin, support tayo kay Rina Stinilican, sabi ni Ma'am Stinilican Sino. Tama po ang iyong sinabi. Sabi po ni Ma'am Juliet Ticker, bangkay na binuhay, bungis-ngis lang siya. Gets ko na po ang ibig niyo pong sabihin, Tita Juliet. Amelia, kuya, bago po ako manonood sa live mo, nagtamsak na po ako. Solid po ako sa inyong nagmamahal kay Rina. God bless. Salamat, Amelia. At solid, Rina, at lagi kang nakaantabay sa ating live. Ina Mustasa, parang di type ni Carla si Jomar. May napanood ako na reels pero yung iba kilig na kilig, lalo na yung isang team panay ang post. Sabi ni Ina Mustasa. Kaya nga meron po yung ganyang tao yung porque basta yun na yun, ayaw ko na magsalita. Shout out Ma'am Lisa, sabi ni Ina Mustasa. Marami po ang dito, marami pong hindi po nakapagtamsak. Di bali po, malapit na rin po tayong mag-isang oras. Lucia Tamalana, good evening Kaagapay, watching here in Quezon City. Mabuti nakahabol pa ako, tamsaktan. Basta tayo kahit anong mangyari, Rina forever, more prayers for her fully recovery. Okay lang naman po Tita Lucia, sakto lamang po yung inyong pagdating. At siyempre kahit ano pong mangyari ay full support pa rin po tayo kay Rina. Palagi po nating ipagdasal sa kanyang paggaling dahil yan lang po ang ating maiaambag, di ba? Wala man po sa material na bagay o anong paman, basta importante yung pagdasal lang po natin. Doon na po ay sapat na po yun.
Sana yung mga ano. Dati gwapo siya pero ngayon hindi pala. Ano? Dati gwapo siya pero ngayon hindi pala. Sabi ni Ina Mustasa. Sino si ano? Si Jomar? Gwapo daw siya no, si Jomar, sabi nila. Sabi ni ano yung sino yung nakapasok po dito dati sa live ko? Si Sir ano? Renanti ba yun? Kasi nakita na daw po niya eh. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina at Ma'am Lisa takot nang magsalita si Kagapay. Ay hindi naman po as in takot po tita. Kumbaga ayaw ko lang din naman ano humaba yung tawag nun, yung mga issue na yan. Sir Sir, hayaan mo na Jomar, hindi rin tatagal sila matulad din kay Ido, sabi ni Mark. Virginia Clara kay si Mayora halata na di solid rin na ang pangit kasi tignan si Jomar yan ang kapalit kay Edo bilang kuya tapos sinuportahan nila si Jomar at Carla kung totoong mahal nila si Rina di tayo tinatraidor, sabi po ni sinasabi si Ma'am Virginia Clara kay kaka-out ko lang sa work kaya nag-comment mi agad habang nag-aantay ng sasakyan, sabi po ni Ma'am Lucia Tamalana. Ibig po sabihin Tita Lucia pang ano po kayo, pang tututin po kayo pang hapon, ganon. Carmelita Lucana, good evening po, ako solid rin na nadismaya ako kay Jomar nang i-thumbnail siya. Carla, gusto ko lang Jomar kasi maski paano nandyan siya lagi nakaalalay kay Jomar. Hindi naman po mawawala si Jomar. Tulad nga po ng sinabi po niya na kahit mapapunta po sa iba ay yung pag-alalay po niya ay nandyan pa rin po daw para kay Rina. Yun naman po ang sabi po niya. Kaya kung saan man po siya ngayon, kung sino man po ngayon ang ano ni Jomar, ay hayaan na lamang po natin. Good evening po, solid rin na nadismaya po ako kay Jomar na thumbnail siya. Carla, gusto ko lang Jomar kasi maski paano nandyan siya lagi nakaalalay, sabi po ni Ma'am Carmelita Lucana. Mercy Nimbres, dapat support natin si Sir Kagapay, thumbs up muna tayo bago mag-comment. Okay ba yun mga langga? Thank you. Sabi po ni Ma'am Mercy Nimbres. Ima Velasco, good evening. Ima Velasco, good evening Kagapay. Wala naman masama, kuya lang naman yung iba kasi masama agad iniisip sa rin. Thank you, support mo sa dalaga natin, God bless. Yun nga po, iba-iba naman po ang pag-iisip ng isang tao. Meron po yung nakakaintindi, meron po yung hindi po nakakaintindi. Yan po, ganun po yun eh. Carmelita Lucana, nakaalalay kay Rina. Ako po nakaalalay pa rin po siya si Jomar. Mark, hayaan nyo na yan lumipad, sabi po ni Mark. Maria Anita Beltran, lahat po ng nandito, kung supportive po kayo kay Kagapay, tulungan natin siya para makatulong sa mga kababayan natin. Sabi po ni Tita Maria Anita Beltran. Erlinda Bautista, nalulungkot
nagluloko ang internet ko kaya hindi ako makapag-chat. Kumusta na kaagapay? Okay lang naman po, Tita Erlinda po. Ayos na ayos lang din po. Lucia Tamalana, yes, kasi November 1 andito. Yes, November 1 and 2, no work. Ano po yan, Tita Lucia Tamalana? No work, no pay. Ignore the basher. Importante ang support natin kay Rina, sabi po ni Tita Lisa. Ina Mustasa. Kaya believe ako sa mga supporters ng Rochelle kasi solid talaga sila kahit wala na sa Angel si Rochelle. Di talaga nila iniwan. Sabi ni Ina Mustasa. Good evening, solid ka rin. Miga love shoutout, sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad. Kaagapay, bakit di mo binasa comment ko? Sabi ni Virginia Claracay. Binasa ko po, Tita Virginia, kanina yung sinabi nyo. Di nyo po ba narinig? Totoo yan, Ma'am Ina. Sabi ni po ni Maria Anita Beltran. Solita Bautista, good evening, kagapay, shoutout po, tamsaktan. Salamat po, Ma'am Solita Bautista. Live din si Mayora, sabi ni Solita Bautista. Ay nako, Ma'am Carmelita, mawawala rin yan bigla kay Rina. Pagjowa yan si Carla, tingnan natin kung kilala. Yun po ba ang ibig niyong sabihin, Tita Virginia? Pagjowa na yan si Carla, tignan natin kung sila. Yun po ba? Sorry po, ngayon lang po ako nag-comment, Sorry po, ngayon lang ako nag-comment, nanood lang ako. Sabi ni Ma'am Carmelita Lucana. Ay okay lang po yan, Tita Carmelita. Kung ngayon lang po kayo nakapag-comment. Sir, huwag niyo na pag-usapan sila dito sa live ni Kagapay. Masisira ang gabi natin, basta rin na lang sa ganda ng prinsesa natin. Sabi ni Mark. Erlinda Bautista, Miga love shoutout po. Iba kasi dyan, kilig ang hanap nila kay Rina, walang lalaki kaya di sila kinikilig. Sabi po ni Ma'am Marites. Tama din po yung sinabi, Ma'am Marites. Yung iba po kasi kilig ang hanap po nila hindi po yung yung pagmamahal. Di ba iba naman po yung pagmamahal at kilig? Kasi yung pagmamahal, ibigay mo yung pagmamahal mo kay Rina, di ba? Yung kilig, yan yung may mga kasamang lalaki na doon nagpapakilig sila. Parang ganun yung pagkaintindi ko. Tama ba ako, Ma'am Sop? Nila Taroma, tama kayo rin na lang tayo, sabi po ni Ma'am Nila Taroma. Meron tayong abangan, sabi ni Miss Rhoda sa live niya tungkol kay Rina, may gagawin na activity si Rina, kaya yan abangan natin. Kailan daw po yung aabangan daw po natin, Ma'am Solita? Tingnan natin kung jowa ni Jomar si Carla, kung lalapat pa yan si Jomar. Ano po? Tingnan natin yan kung jowa ni Jomar si Carla, kung lalapat pa yan si Jomar. Sabi po ni Virginia Claracay, kung maging jowa po ni Jomar si Carla, siguro maaring hindi na lalapit kay Rina, maari din lalapit din. Iwan natin, tingnan natin. Ano kaya abangan sa first 10 kay Rina? Sabi ni Ina Mustasa. Tanong nyo kay Ma'am Solita Bautista, siya po nagsabi na may aabangan daw Wala pa siya sinabi si Miss Rhoda Kaagapay. Wala pa. Pero sabi po may abangan.
Ma'am Ina, bakit ba ayaw mo akong i-add? Maria Anita Beltran. Oo nga, oo nga Ina, bakit ayaw mong i-add si si Tita Maria Anita Beltran? Hindi ba kayo friend? Dapat lahat po tayo friend. Shoutout po sa lahat po na nandito po. 79 million views na po tayo, 57 tamsaktan. Malapit na rin po tayong mag-isang oras, 10 minutes na lamang po bago po tayong magpaalam. At syempre sa lahat po na nandito po ay maraming salamat at hindi niyo po ako iniwan. Nandyan pa rin po kayo nakasubaybay. Syempre po muli po, shoutout po sa mga bumubuo po ng mga Rinas community, yung nagmamahal po sa mga Rinas community. Shoutout po sa inyong lahat. Pagpatuloy lang po natin yung pagdasal kay Rina. Dahil yan po ang ating napakalaking maiaambag po talaga, di ba? Sir, pagdating ng makita nila kung gaano sisikat si Rina, maging artista pa yan, basta sa ngayon, focus sa pag-aaral muna. Sabi po ni Mark. Malay po natin nga, baka balang araw makuhang artista si Rina, di ba? Pag medyo okay na po talaga si Rina. Lucia Tamalana, ako kagapay kaya ako solid rin na lang dahil hindi ako mahilig sa kilig dahil ako single din. Ako walang jowa kaya hindi ako mahilig sa kilig. Ilan taon na po ba kayo, Tita Lucia Tamalana? At single pa rin po kayo? Hinamusta sa tingnan ko nga mamaya, Ma'am Anita, kung bakit di mo pa rin nakikita ang ad na kita eh. Sabi po ni Ina Mustasa. Shoutout po sa Japan Charity Groups and Ana Koroda, mega love shoutout. Sabi po ni Ma'am Robelyn Sadsad. Bakit hindi ko nakikita? Sabi ni Maria Anita Beltran. Lucia Tamalana, secret kaagapay, sabi ni Lucia Tamalana. Maria Anita Beltran, bakit hindi ko nakikita? Secret kaagapay, sabi po ni Ma'am Lucia Tamalana. Bakit secret? Damot mo naman. Teresita Lida, shout out kaagapay mo. Shout out din po Ma'am Teresita. Yes, pray lang natin na gumaling muna ang bata, sabi po ni Mark. Good evening po, sabi po ni Ma'am Connie Odonio. Good evening din po Ma'am Connie Odonio. Salamat po at po kayo. Naka-attend po kayo sa ating live. Sa tingin ko dyan sa allergy ni Rina dahil sa gamot niya kasi sabi ng doktor niya noon pag hindi hiyang sa gamot, ganun daw magkakaroon ng allergy. Baka isa rin po sa dahilan yung makeup po talaga. Siyempre may chemical po yun.
Kilala ko na si ano. Kilala ko na si Ma'am Lucia. Taga Iloilo po pala siya. Tama po ba ako, Ma'am Lucia Tamalana? Mercy Nimres, nakita ko ang magandang picture ni Bonso pag pinipindot ko no? Pag pinipindot ko, ibig sabihin ang lumalabas. Bakit kaya ba? Ganon. Nakakatuwa naman po, Tita Mercy Nimres. Nakita ko ang magandang picture ni Bonso. Pag pinipindot ko, ibig sabihin ang lumalabas. Bakit kaya? Iba na, high-tech na yata yan ha. Meron pa palang ganon. Yes, correct ka pa Ilongga ako. Parang friend kita sa isang account ko po, Tita Lucia. Eloida Aguilar. Good evening, kagapay, buti naka-online ka na. Napapanood ko interview ni Vincent kay Rina. Magaling na sumagot si Rina. Kaya lang parang na-allergy si Rina sa makeup. Pati kamay at paa. Kaya nga po, pati yung yung labi po niya parang kumapal. Hindi po sa makeup niya siya na allergic, sabi po ni Teresita Leda. Baka di mo po ako accept, Ma'am Ina, sabi ni Ina Mustasa. Sabi ni Coroda, sa makeup daw kinakamot niya kasi Makati. Sabi po ni Ma'am Lisa Palikpik. Kasi po ang alam ko po sa makeup meron may halong po yan, chemical po yan. May sugat, nakakaawa naman si Rina, sabi ni Eloida Aguilar. Maria Anita Beltran, Ma'am Mercy, nakita ko nga rin iyan sa si Vice. Ma'am Mercy, nakikita ko nga rin yan. Si Vice ganda pa nga araw ay gandang-ganda kay Bunso. Seryoso po kayo, Tita Maria? Saan po yan? Ibig sabihin, marami po talagang umahanga kay Reyna, di ba? So malapit na po tayo magtatapos. 2 minutes na lamang po tayo bago po tayo magpaalam. Siyempre, salamat po ulit sa mga nandito po. Wala po tayo ngayong kalaban. Si Ma'am Ana, nakita ko nasa Mark, si Ma'am Ana, nakita na niya sa personal si Rina. Oo nga po. Sabi nga po, marami po nagsasabi na ang mukha daw po ni Rina ay parang yung maamong mukha. Mercy Limres, kagapay, may pinasa ko sa FB mo na sumasayaw si Rina. Panoorin mo, ang galing niya talaga sa YouTube. Yan, lumalabas ang picture ni Rina sa ABS-CBN. Asan sa... sige, tignan ko mamaya, Tita Mercy Limres. Kasi yung cellphone na gamit ko pong pang video po. Okay, kagapay, good night. Kagapay, mauna ako mag-out sa iyo. I'm fine. We're good. Nandito po yung chef namin.
How are you for today daw? Sabi niya. Kaya natawa. Natawa yung kasama ko eh. Ah. Hayaan maingay na ang kaagapay. Sabi ni Lucia Tamalan. Kaya nga po, saktong-sakto naman po tayo mag-isang oras. Kaya maraming salamat po sa lahat po na nandito po na hindi po nang iwan. Kaya muli na po akong magpapaalam sa inyo po. Bukas na lang po ulit tayo mag-live. Sabi ni Mark, tama yan sa FB, Facebook, panoorin mo si Rina. Kagapay ipada mo rin sa akin ang sayaw ni Rina, ipasa mo rin sa akin ang sayaw ni Rina, sabi ni Marianita. Sige po tita, pag napanood ko po yan. Good night sa ating lahat, see you next live in Kaagapay mo, sabi ni Manang Lisa. Kaya bye-bye na, ingat tayong lahat, sabi to Lucia Tamulana, ipasa mo rin sa akin. Sige po. Sige po, muli po akong nagpapaalam po ulit. Good night po sa ating lahat. Siyempre, may trabaho po kayo bukas. Tsaka anong oras na po dyan sa Pinas? 11:00 pasado na po yan, di ba? So, bukas na lang po ulit. Tsaka saktong-sakto naman po na may kalaban po tayo. Sige po. Muli po, maraming salamat po ulit. Good evening sa iyo Kaagapay, sabi po ni Nuna Pidi Pablo. Good evening din po. Bukas na lamang po ulit. Bye-bye po. Good night po sa inyong lahat. Love you.